Magandang gabi mga kapobre. Tayo ay may lulutuin ngayong gabing ito. Magluluto tayo ng lumpiang gulay. Tara! Guys, lagyan natin ng mantika. Okay. Bawang. Lalagay na natin yung sibuyas. Ayan, guys. Ano ba? Ayan, guys. Basta lagi ninyong tatandaan, itong magic sarap, ito ang nagpapasarap. Yan ang sikreto ng lumpiang gulay. Gisa-gisa lang guys, yung mga negosyante dyan ng lumpiang gulay. Ito ay sa halagang 50 pesos, sa palengke ay 3 balot. 50 pesos 3 balot pag ito'y binenta mo. Sa 50 pesos magiging 150. Ito guys, yan, kumukulo-kulo. Yun, no, ito tutok-tutok ko ba? Sarap. Sadyang napakasarap to guys. Halo-haloin lang guys, halo-haloin lang para hindi naman masyadong masunog ang ilalim. Kunting apoy lang guys, kunting apoy. Talagang ano naman to. Wag mong titikman pag ikay pustiso. Kasi mahirap na, baka itay matanggal lang yung pustiso. Hindi, malambot. Pare. Ganaman. Talaga naman sa dyan. Patikim. Patikim. Ito guys. Uminit-init pa. Sarap. Sarap guys. Okay. Sarap na guys. Kailangan na natin ng balutin ito ng wrapper. Ayun. Sa halagang 50 pesos 3 balot sa palengke, kayo ay bumili na ng lumpiang gulay. Pwedeng hindi nyo balutin, pwede nyong balutin. Depende sa inyo kung anong gusto niyo. Maghintay-hintay lang kayo guys kasi medyo mainit pa. Hindi natin pwedeng balutin to na mainit at ay tayo mapapasok. Pansamantala nating i-stop muna ang ating mga video at mamaya ay babalutin natin ito. Tara na! Ito na guys, ang finished product ng lumpiang gulay. Yun. Ito naman ang ating masarap-sarap na sausawan. Talaga naman napakaanghang. Ay sus ko po. Ito na guys, ibabalutin na natin sa wrapper. Yan. Ito guys ay ako na ho magbabalot kasi ang balot kasi medyo matambok. Ay alita parang sa sardinas. Ganito ang pagbabalot niyan guys, ganito. Ito naman ay lalagyan mo ito ng tubig. Nasaan ang tubig natin? Lalagyan natin ng tubig. Yan guys, ang ating tubig. Ito lagi lalagyan natin dito ng tubig guys. Para ito ay didikit. Tingnan ninyo. Lumpiang gulay. Yan. Ganyan ang pagbabalot ng lumpia. Hindi ganito guys. Parang ang tambok. Tambok na tambok.
Ayan guys, ang finished product ng gulay. Sa susunod na kabanata, abangan ninyo ang aking lulutuin.